So what's up and good morning sa inyo mga kamakers. At isang araw na naman po ng hulihan ng malalaking tilapia dito sa lawa ng Laguna. At syempre huwag mong kakalimutan mag-subscribe, i-share at i-like ang aking mga video at ang notification bell para lagi kang updated sa aking mga bagong videos na gagawin. So huwag na natin patagalin to, let's get it on! Sana maraming huli. Sana hindi kanduli. 1-0. Hihi. Likod. Dalawa na. Dalawa na. Oh, parang meron pa. Nila.
Tanggal agad eh. Bait. Meron pa. Ah, ah. Parang mabigat pa. Ay, hindi. Mabigat talaga itong kanting to. Yo. Ah. Ramdam yan pag kahit malayo pa. Gagalaw at gagalaw pag tilapia. Ah, malaki to. Mabigat. Yun. Liit. Okay na. Oh, meron. Oh, meron. Narangal lang ako ng paring hapon ko eh. Narangal na tayo eh.
Yun. Bago. Pala. Ang laki pala. Kaya pala malakas. Malaki pala. Malaki pala. Kaya pala. Seven pieces. Oh, wow. Here you go. Di ka man lang nagparamdam. Paradam-dam-dam. Pararam-param-pam. Di ka man lang nagpaparamdam. Yun. Fish on, baby. Fish on, baby. Halina, samahan niyo ko. Di man lang nagparaparamdam, paparaparamdam. Biglang lumalabas. Di man lang nagparamdam, paraparamdam. Nagwawala na yung mga katilapyaan sa loob. Na One, two, three, come on!